Okay, maraming salamat, 'no. Ako po'y nagpapasalamat unang-una sa Panginoon ng ating Panginoong Hesukristo, na ako po ay pinapanlakan sa aking katunggali na si Brother John Paulo Cruz, na ang amin pong topic ay patutunayan ko po na ang gamit ng RCC na rebulto ay Diyos-Diyos, Diyos-Diyosan. Ngayon po, unang-una po, hindi pa po una ako maglatag sa kuan sa mga bersikulo, na binabati ko po ang mga admin dito sa kuan, dito sa aming sa platform na ito. Sige po, dadako na po ako sa aking presentation. Unang-una, nagsasabi ang Biblia sa Exodo 20 verse 3 na sinasabi doon, huwag kang gagawa ng mga larawang inanyo anak. Yung babasahin na muna para mas maganda. Ang sabi dito sa Biblia, sa Tris, aking sasabihin, na babasahin, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, unang nasa ibaba sa lupa, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Kaya po napakalinaw po no na sinasabi dito sa Biblia na huwag kang gagawa. Sino po ba itong sinabihan o hindi ang mga tao na huwag kang gagawa? Ngayon po, unang-una po ang sinasabi dito sa 5, na huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapaniguhuin. Na saka mayroon pang asumpa na aking dinadalaw ang katampalasan ng magkukulang sa mga anak hanggang sa ikaapat na salinlahi ng mga nasa akin, na napupot sa akin. Kaya po sinasabi dito, unang-una, akin pong patunayan ng mga rebulto sa RCC ay Diyos-Diyosan. Basa po tayo sa Jeremias. Sa Jeremias 10, sa 3 ang nagsasabi. Ito po ay sa Biblia po natin babasahin sa Jeremias 10, ang sabi dito sa 3. Sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan, sapagkat may pumuputol ng punong kahoy sa gubat na siyang gawa ng mga kamay ng manggagawa sa pamamagitan ng palakol. Kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto, kanilang kinakapit ng mga pako at ng mga pamukpok upang huwag makilos. Sila'y gaya ng puno ng mga palma na binilog at hindi nagsasalita. Kinakailangan pasanin sapagkat hindi nagkalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon sapagkat hindi nakakagawa ng kasamaan, ni wala ring makakagawa ng mabuti. Walang gaya mo, o Panginoon, ikaw ay dakila at ang iyong pangalan ay dakila sa kapangyarihan. Kaya po, kung atin pong papansinin ang Biblia dito, na ang mga gawa ng mga RCC ay yung mga rebulto na hindi po nakalakad, hindi po makapagsalita, ayon doon sa Psalms 115, na mayroon silang mata at hindi nakakita, mayroon silang mga paa at hindi nakakalakad, mayroong mga kamay at mayroon din silang mga bibig na hindi makakapagsalita. Kaya po, napapatunayan po natin na ito ay Diyos-Diyusan sapagkat mayroon po siyang katumbas. Ang Diyos-Diyusan po ay hindi nakakapagsalita, isang kahoy, isang bato, isang inukit na kabiasnan ng katalinuhan ng mga tao. Atin pong papatunayan sa bagong tipan na sinasabi doon
Sa Gawa 17:29 nagsasabi, ang sabi dito, napakalinaw ito, sa 29, yamang tayong ilahi ng Diyos ay hindi na marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Kaya po ang sinasabi ni dito, katalinuhan ng tao, inukit. Yan bang mga Diyos-Diyosan na yan? Hindi ba yan inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao? Yan po ay inukit ng tao. Ano bang sabi doon sa Roma? Sa Roma 1, sa versikulo 25 ay nagsasabi, ang sabi dito, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsasamba at nagkaglingkod sa nila lang kaysa lumalang. Kaya po, pinapatunayan po ito ni Pablo na ito po ay Diyos-Diyosan. Gawa po ito ng kamay, ng katalinuhan at kabihasnan ng mga tao, Ano bang sabi doon? Balik tayo sa Gawa, sa 19:26. Sa Gawa 19:26, nagsasabi dito na si Pablo ay nangangaral. Ang sabi niya dito, at inyong nakikita at narinig na hindi lamang sa Episo, kundi halos sa buong Asya. Kalakip na tayo rito, buong Asya. Ay nakaakit ang Pablong ito at naghiwalay ng maraming mga tao na sinasabing hindi raw mga Diyos ang mga ginagawa ng mga kamay. Kaya sinasabi ni Pablo na ang mga gawa ng mga kamay ay mga Diyos-Diyos. Hindi po, kaya po doon sa Roma 1, na pinalitan ng nilalang kaysa lumalang. Kaya kung ang Diyos man ay nagpapagawa ng mga ribulto ng mga kirubin, doon po yon sa lumang tipan, marami tayong mababasa, talagang nagpapagawa ang Diyos ng mga ribulto, pero hindi nagkakahulugan na yun po ay Diyos. Yung manghil po ay hindi po nagkakahulugan, yun po ang tunay na Diyos. Ang tunay na Diyos, ano bang sinasabi ni Kristo? Nang Diyos ay Espiritu at nang si Kristo ay nabuhay muli. Ano bang sabi niya? Itusok mo ang iyong kamay at ang Espiritu ay walang laman at walang butong. Kaya, papatunayan ko yan na sinasabi ng Biblia na yan, pinapako na yan at saka yung mga gawa ng mga kuan ng mga RCC, yan po ay Diyos-Diyos. Dahil gawa po, kanina po ang sinasabi ni Pablo dyan sa 19:26 na sinasabi ng mga gawa ng kamay ay mga Diyos-Diyos. Sapagkat ang Diyos po ay siya po ay nag-utos. Kaya po kung kung inuutos ng Diyos, huwag tayong magsihigit sa mga bagay na susulak. Kung mayroon man siyang inutos na mga ribulto, doon lang po tayo, hindi po tayo magsihigit doon. Dahil ang Diyos po, nag-utos po siya doon po sa Israel. Hindi naman natin, higit sa ating kalaman, hindi ko naman yun inaano na yung pinapagawa ng Diyos doon sa Israel ay mayroon naman talaga inuutos, kaso lang hindi po yun ang Diyos. Ano po yun? Diyos po yun. Dahil isang anghel at saka isang parang leon at parang tao, yung mukha ng tao. Yan, marami tayong mababasa dyan. Pero kaya, ngayon, ang sabi ng Biblia, na dito tayo sa Isaias 42, versikulo 6. Ano bang sabi dito? Ang sabi dito, sa Isaias, akin pong babasahin sa Isaias 42. Sa versikulo 6 tayo mag-umpisa.
hanggang sa 8. Ang sabi dito, ako ang Panginoon ay tumawag sa iyo sa katwiran at hahawak ng iyong kamay at mag-ingat sa iyo at ibibigay kita sa pinakatipan na sabayan na pinakaliwanag sa mga bansa. Ang mga hintil po ang dito. Ang sabi dito sa English, I, the Lord, have called thee in righteousness. I will hold thine hand and will keep thee and give thee for a covenant of the people, for a light of the Gentile. Yan po, tayo po ang dito sa city upang madilat ng mga bulag na mata, upang maglabas ng mga bilanggo sa bilangguan na nilang nangagaupo sa kadiliman mula sa bilangguan. Sa 8, ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kaluwalhati na hindi ko ibibigay sa iba o ang aking mangkapurihan sa mga larawang inanyuan. Kaya po inuutos po ng Diyos na hindi niya ibibigay ang kanyang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Ngayon, anong bang ginawa sa mga Catholic defender, Catholic faith? Kaya hindi po natin labagin ang nakasulat sa Biblia na akin mang kapurihan. Hindi niya ibibigay ang kanyang kapurihan sa larawang inanyuan. Kaya po kung mayroon po tayong mababasa at mayroon po tayong makikita na dyan, hindi po Diyos yan. Sapagkat ang Diyos po ay sinabi niya dito na hindi niya ibibigay sa iba kung ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Yan napapatunayan din yan kay Pablo na mga gawa ng mga kamay ay Diyos-Diyosan. Hindi po yun kasang-isip lang ni Pablo sapagkat ipinapahayag ni Kristo ni Pablo. Kung doon sa Galatian natin, babasahin sa 1. Ayun po ang sabi doon na sa Revelation, ano bang sabi doon sa Revelation, kung sino man ang nagkakarinig sa mga hulang ito. Kung sino man ang magbawas, ay bawasan siya sa bungang kahoy na buhay. Kung sino man ang magdagdag, ay dagdagan siya ng salot. Kaya po, napakahirap po pagka atin pong labagin ang Diyos sa kanyang mga utos. Hindi po tayo maglabag, tagalabag, o hindi tayo po'y tagasunod sa utos ng Diyos. Kaya sinabihan ang mga Gentiles na hindi niya ibibigay sa larawang inanyuan ang kanyang kaluwalhatian. Kaya po napakalinaw po ang sinasabi ng Biblia na mamaya papatunayan ng aking katunggali na yan po ay at ang aking sinasabi diyan sa Biblia na ang bato o ginto o pilak, mga inukit, ang sinabi ni Pablo ay mga Diyos-Diyosan. Kaya po, wag nating isipin ng pagka-Diyos ay isang ginto, pilak, o bato, o kahibihas na inukit ng mga tao. Kaya may katalinuhan kasi yan Kaya ipinagbawal ng Diyos. Hindi po natin yan. Kasi pag sabing wag, ay wag mong gagawin. Kaya papatunayan ko na ito po ay mga Diyos-Diyos na ayon sa Biblia. Sapagkat po ang mga Israel, sila po ay nagsisilabag na nga doon sa mga batas. Kaya ang Diyos po ay nakikipagtipan. Kaya ang sabi niya doon na ang Diyos ay Espiritu, kinakailangan tayo ay sumamba at mananampalataya sa Espiritu at katotohanan. Na kung tayo po ay nananampalataya sa Diyos, ay wag po nating isipin. Kung tayo po ay mga kalahi ng Diyos, wag po nating isipin na ito ay kabihasnan at katilinuhan na inukit ng mga tao.
ito po'y may mga kaalaman. Kaya kung atin pong papansinin yan, may mga bato, kahoy. Hindi naman Diyos yan. Yung bato na yan na inukit, papatunayan na aking katunggalian. Ayan ba ang bato na yan ay Diyos? Ayon doon sa Isayas, akin lang itong mabasahin. Sa Isayas kung yan ba ang larawan ng Diyos. Ano bang sinabi doon sa Isayas? Sa Isayas 53, versikulo 2. Nagsasabi dito, yan, papatunayan sa aking katunggali ito. Sinasabi dito, sapagkat siya'y tumubo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa. Walang anyo o kagandahan man, at pagka ating minamasdan siya ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Napakalinaw yan. Wala tayong mananais sa kanya. Kung ating pagminamasdan, kung titingnan mo ang dibulto dyan, may mga magandang mga imahe. Kaya ating pong mapapatunayan sa pamamagitan po ng Biblia na wala po siyang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Ito po'y tumutukoy kay Kristo. Time. Sige, Time. okay, salamat. Okay. Back to you, Bro General. Tapos na po. Yes, salamat bro. So salamat sa ating first presentator. So diyan na po nagtatapos ang kanyang pag-present sa kanyang mga dokumento or sa kanyang mga statement. So pupunta na tayo sa cross-examine na may 10 minutes na cross-examine. Bro John Paulo, pakiano na signal mo bro. Okay ba yung signal ko? Check. Shout out Okay, sa kopya. live viewers. Simula na ako. Simula na ako. Oras bro, timer. Sandali, timer. Yes. Timer bro. Okay. So go ahead na, Bro General. Okay na. Sige, bro John Paulo, sige. Okay, go ahead. Shout out muna sa lahat, sa apat na viewers natin ngayon. Live tayo dito sa aking page, Letra por Letra Facebook page. Sana manatili kayong masubaybay dito sa debate namin na to. Sa unang tanong, ginamit mo kanina yung Exodo 20, versikulo 3 hanggang versikulo 4. No, ginamit mo ito kanina. Ano sa original Hebrew manuscript yung larawang inanyuan na nakasulat dyan? Ano? Pakisagot mo na yung salita. Sa ngayon bro, wala po akong Hebrew manuscript. Ang akin nandito. So, pass mo na kasi rules yan. Pag wala sagot sa direct, No. So, sunod na tanong. So, alam mo ba bro? Sandali, Anong- moderator mo na. Sandali bro, sandali bro. So, sa affirmative natin, wala siyang Hebreo na, no? So, punta na tayo sa next na tanong. Salamat, kagalang-galang na moderator, Bro General, my friend. So, sunod na tanong. Ano ang ibinawal dyan sa Exodo 20, versikulo 4? Larawang inanyuan na hindi Diyos-Diyosan or larawang inanyuan na Diyos-Diyosan? Pili. Larawang inanyuan na Diyos-Diyosan o larawang inanyuan na hindi Diyos-Diyosan? Pili. Then, Larawang inanyuan at Diyos-Diyosan. okay na? Next question. Sunod na tanong. May nakita ka bang Diyos-Diyosan sa simbahang Katoliko, sa loob ng simbahang Katoliko? Kung meron, pakipakalanan 5 bago mag-explain. Okay. Unang-una, isa, yung naipako sa cross ayon sa Isaiah 53:2, siya ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Pangalawa, yun po ang kay Maria.
siya po ay tao, hindi po Diyos, tunay na Diyos. Yan pang iba pang mga yung mga maliit na mga kuan at saka itim. Yan pong mga inukit ng kabihasnan at katalinohan ng tao. Yan po ang mga Diyos-Diyusan. So, sunod na tanong. So, ang ibig mo sabihin, yung imahe namin na Diyos-Diyosan na si Heso Kristo, this is my follow-up question. Meron ka bang nabasa sa Biblia, Diyos-Diyosan, pangalan, Heso Kristo? Meron, wala? Kung meron, pakilatag ng talata. Okay. Yun pong inanyuhan po ni Kristo. Objection, Yun po moderate. ang ginawa. Meron ba o wala? That is my categorical question. Sagutin niya muna kung meron o wala, then explain. Kung meron, pakilibigay yung talata. Yun lang yung ano ko, bro. Meron ba, bro? Wala. Okay. Wala pong specific na verse. Datapwat sinasabi doon sa Isaiah 53 na walang kagandahan, walang anyo kagandahan man at pagka ating minamasdan siya ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Iba po itong nakasulat sa larawan ni Nanyuhan dyan sa Katoliko. So, sunod na tanong. Kung wala palang Diyos-Diyosan, pangalan ni Kristo, sinong nagsabi sa'yo na may Diyos-Diyosang pangalang Heso Kristo sa Bible? Ang pangalan po na sinasabi sa iyong Objection tanong, muna, moderator, para klaro. Ang tanong ko, sino? Specific sa tao kasi wala siyang nabasa. Sabi niya wala. So this is my question. Sino at sabi sa'yo na mayroong Diyos ang Kristo? Please answer direct bago mag-explain. Kung wala, pass. Okay. Ang walang nagsabi sa akin na tapat ang Biblia ang nagpapatunay na sinasabi doon na ang inanyuan at kabihasnan na inukit ng tao ay Diyos-Diyosan. Sa Biblia nagsasabi. So, dahil this is my follow-up question, sige, pagbigyan kita, hindi na ako mag-object. So, lahat ba ng larawang inanyuan sa Bible, Diyos-Diyosan? Yes or no? Ayon sa Biblia, sa sinasabi dito, ang gawa ng kamay, maliban sa Bro, utos ng yes Diyos, or no muna? Para klaro. Diyos-Diyosan. Bro, may objection moderator kanina pa kasi lagi ako yes, yan ngayon yes or no. Sana answer yes or no, then explain. So, sandali. That is answer, Sandali di ba? muna. Moderator muna. So, ayon sa rules na pinag-agreehan natin, kung ano yung categorical, sagutin muna ng categorical bago mag-explain. So, pag diniin yung categorical, so sagutin mo na yung categorical, tapos explanation. Bro Clyde, unahin mo nagsagot ang categorical, then bro John Paul, pakiulit din ang tanong. Sana Okay, yan please. Sana stop yung time pag gantong ulit na sayang kasi yung time. This is not my fault naman. This is my question, no? Lahat ba ng larawang inanyuan sa Bible, Diyos-Diyosan? Yes or no? That is specific lang. Simple. Hindi. Sapagkat mayroon po tayong mababasa doon sa Isaiah rin. Natapwat ang sinasabi ni Pablo na ang gawa ng kamay ay Diyos-Diyosan maliban po sa utos ng Diyos. Maliban. Sunod na tanong. Sabi mo kasi utos ng Diyos. Alam mo ba na may inutos ng Diyos, letra por letra mababasa sa Biblia? Na siya na ang mga banal, wait lang bago ako mag-interrupt, no? Na ang kanyang mga banal sa loob ng kanyang templo ay paggagawa niya ng monumento. And this monument is
will stand forever, will stand remain. Yung monumentong ito o larawang inanyuan ay mananatiling nakatayo sa loob ng kanyang templo. Alam mo ba yung talata na yan, yes or no? No. Dapat objection moderator, pwede pakilatag na lang sa sa verse Ano yung niya. objection? Pakilatag yung verse. This is my counter-objection, Counter- moderator. Counter objection. Ano Ah, counter objection? Time ko to magtanong. Ang sabi niya kasi, kung inutos daw pwede, kung di daw inutos, so doon ako nagbase sa tanong niya na pag-utos eh. So my question is kung alam niya lang o hindi niya alam na mayroong mababasa sa Biblia, letra por letra, iniutos ng Diyos na papagawa niya ng monumento ang mga taong banal sa loob ng kanyang templo. Yes or no? Oh, okay. Okay. Nakuha ko na ng dalawa. Bro, Bro Eduardo, automatic bro, yung time pag may objection bro. So, Bro Clyde, ang tanong niya na kung may mabasa ba, bro? John Paulo? Kung alam ba niya, yes or no? Yun lang naman bro eh. So, ang categorical na tanong, Bro Clyde, kung alam mo ba daw? No. So, this is follow-up Sige, question. No? proceed. So, dahil sabi mo, pwede basta inutos. Kung basahin ko sa iyo ngayon itong talata na to, kasi pwede pala inutos na mayroon nag-utos, Diyos mismo bro sa loob pa ng kanyang templo, na paggagawa niya ang mga taong banal sa loob ng kanyang templo na monumento. Aminin mo na ngayon bro na ala na nag-iba ako ng affirmative mo. Kasi hindi mo pala to alam. Hindi ko Yes, aminin yan pagka objection moderator, pwede pakilatag muna. Counter objection moderator, this is my So, question. counter objection. This is my cross-examination to him, no? Yes. Ako lang ang- sandali. Tumangin ng talata. Ako muna. So ako muna. So, ang oras time natin ngayon sa pagtanong at pagsagot. So, ang stand time na ngayon ng negative, tagatanong. So, ang stand time naman ngayon ng affirmative, tagasagot. So, habang wala pang sinasabi ng negative na babasahin. So, kasi siya yung nag-handle ng oras ngayon eh. So, wala mo nang karapatan ang affirmative na magsabi na babasahin. So, under cross-examine ka ngayon affirmative sa kanyang mga tanong. So, kung ano yung gusto niyang sa'yo, so sagot ka lang, hanggang sagot ka lang. Sana nakuha ninyo, bro. So, Salamat. next, decision ng moderator, tanong ulit. Salamat, my friend moderator, no? Sir General. This is my next question. So, next tayo sa ibang talata. Ginamit mo kanina yung Isaiah 10 na idols, no? Sa Isaiah 10, ano-ano yung mga idols na ibinawal doon? Pakipangalanan niya, bro, 5 kung alam mo. Pangalan, then explain. Objection moderator, wala po akong binanggit na Isaiah 10. Sorry. Sorry, bale hindi pala, So, hindi mo pala binanggit. okay. Nakuha ko. So, pakiiba yung tanong kasi hindi niya latag ang Isaiah 10. Sige, I'm sorry. I'm sorry, Prabhadeep. This is my Remaining question. time, 1 minute. I rephrase my question. Remaining time, 1 minute. Sa Jeremias 10 pala, yung ginamit mo na Jeremias 10, ano-ano yung mga imaheng inanyuan na ibinawal doon? Pangalan 5. Okay. Ang inanyuhan na larawan, pangalan ng 5, yun nga, yung nakapako sa cross, ay pinututulan ko yon. Yung kay Maria, yung mga gawa ng mga kamay. At saka katalinuhan ng mga tao, ay yun po ay mga Diyos-Diyos. Sapagkat po ang sabi ni Kristo,
na hindi niya ibibigay ang sabi doon at hindi niya ibibigay ang kanyang kaluwalhatian sa larawang inanyuan. Next question. So this is my next question, bro, no? So, sabi mo, yung pinako sa cross si Jesus Christ, no, at si Maria. Saan sa Jeremias, mo nabasa yan? Na sila yung ibinawal doon. Saan? Okay. Talata. Sa talata na sinasabi sa Jeremias, aking gusto pa ta, sinabi doon na kahoy, may pumuputol na kahoy. Ang mga nakapako sa krus, mayroon po tayong makuan dyan, nakikita na inukit kahoy. Kahoy po yun, bro. Yun po. Next question po. So bro, wala parang nakalagay na Maria, Jesu Cristo, kung ano-ano. Kahoy lang pala yung nakasulat doon. So sino nagsabi sa'yo na ang mga kahoy na yan ay yung imahe ni Cristo, imahe ni Mama Mary, imahe ng mga apostol? Sino nagsabi? Time. Oo, time. So, yung tanong hindi nakapasok sa oras, hindi natapos sa oras. So, wala nang time para magsagot dyan kasi hindi napasok yung tanong. So, hindi natapos. So, bago tayo pupunta sa sa presentation ng ating negative side, so batiin muna natin ang nasa room, si Bro Mangkubat, si Bro Hane, siyempre sa dalawang debaters natin, si Bro John Paulo at Bro Clyde, si Bro Ryan, Bro Banga, Bro Eduardo, nating timer, si Bro Joey, ng admin ng Armageddon The Battle of Faith, at si Ami Remy. So, yan po. At nasa labas ng ating live, nanonood dyan sa labas ng ating room sa live. So, salamat sa inyo sa panunod. Sana suportahan nyo kami dito sa aming mga pagtalakay sa mga katotohanan. So, Bro Paulo, ready ka na ba, bro, sa presentation mo, bro? Bro, I always said, bro, ready tayo dyan, bro. Sige, pasok na. Timer. Bro, timer. Okay, Bro Paulo. Nakahanda na po ba, bro? Yes, sir. Okay, your time start now. Okay, bro. Salamat sa live viewers natin. Live tayo ngayon sa page ko, no? Letra for Letra Facebook page. Meron tayong viewers ngayon. Hindi ko kayo masyado. Medyo mahirapan ang aking budget, no? At saka yung nag-cater nito, salamat sa Armageddon. Sila yung nag-cater ng laban namin na to. Naway yung nasa live dyan sa Letra for Letra Facebook page, manatili sana kayong makasubaybay sa laban na to. So para sa inyo to, ang topic namin ngayon napapatunayan ng aking kapatid natin sa ibang pananampalataya na Pentecostal. Siyempre as an Catholic na papatunayan niya na ang mga imahe ng mga rebulto or imahe ng Catholic Church ay mga Diyos-Diyos. Siyempre as a Catholic faith defender, negative tayo dyan, no? Kahit kailan naman hindi natin yan sinamba as an idols. So, kitang-kita naman natin sa cross-examination pa lang, no? Medyo kulang pa pala siya sa talata. Kasi may mga talata ako na, kasi sabi niya, pag inutos daw pwede. Kung di naman daw inutos, bawal. So, kung babasahin ko sa kanyang talata na inutos, so dun siya medyo naipit, hindi niya para alam yung talata. No? So, para dagdag kaalaman to sa kanya, sana matauhan siya, ilatag na natin. So, malinaw to eh. Sa Isaiah 56, 4 hanggang 5, ito babasahin ko For this is what the Lord says, for the Enoch who observed my Sabbath and chose things what place in me and faithful to my covenant. Okay? I will set up within my temple and within my walls a monument, larawang inanyuan unto them
Doon sa verse 4 to the Enoch, yung mga officers ng church, no? At saka yung mga who chose things what place in me. At yung mga taong humahawak ng kanyang covenant unto them sa versikulo 5, I will set up a permanent monument within my temple, within my walls. And their sons and daughters, I will set up permanent monument of them that will remain. Ito yung mga Bible translation, no? New English Translation, Common English Bible, New American Revised Standard Version, English Standard Version, Expanded Bible, God's Words Translation, Lexham English Bible, Name of God's Bible. No? So, baka mamaya sabihin natin ng ating kadebate, Katoliko ba ang inuutosan dyan? Kung basahin niya sa versikulo 7, no? I will bring them into my holy mountain, and I will make joyful in my... Yan. Okay. So, bali 11 minutes na tira sa akin. Pasensya na sa mga sa live viewers kanina na putol. Sige, intro na bro. So, tuloy na tayo. Hingi muna tayo ng pasensya sa live natin kanina na naputol. Okay. Dinamutan tayo ng signal. Tama yan. So, bro Joey, start na ako. Okay na yung timer natin. Yes, bro. Your time is start now. 11 minutes. 11 minutes. So, shoutout na sa nagpapa-shoutout ng si Fe, John, na namin. No? So, nakita naman natin sa cross-cam, no? Medyo may mga talata pa siya na hindi pa siya talaga totally familiar. Kaya medyo naikit ng konti. Pero lang yan. So yung talatang binigay ko, ito yung mga talatang ko, yung mga nakakalaban ko. At pakimute mo na nga ba yung hindi nagsasalita. Kasi may maingay eh. Kay Bro Eduardo, bro. TV kasi, may TV. Kay Bro Eduardo. Ito si Ryan, i-mute ko. Teka, mag-mute. Yan, ako na lang. So, sayang yung oras, no? Yung tinanong ko siya kanina, ito sa Exodo 20, versikulo 4, na ginamit yung talata. Bali, hindi pa naman niya exact na word, pero for it, ang tulong ko ang Bethel with Diyos-Diyosan. Malinaw yan sa Exodo 20 versikulo 4. Yung larawang ina nyo andyan, pag binisita nyo yan sa mga concordance, kung meron kayo dyan na original, based on original Hebrew, ang binawal dyan, Bethel, means Diyos-Diyosan. Hindi iyan lahat literal na bawal lahat. Ang binawal lang diyan yung Diyos-Diyosan. Kaya nga mismo ang Diyos nagpagawa din siya sa Old Testament ng mga imahe. No? Lahat alam naman yan ni Bro Clyde, nabagit niya kanina yung kerubin, yan nga yun. No? Dun yun yung nagpapakita ng presensya ng Diyos. Tama siya, hindi na walang nakakit, walang larawan ng Diyos. Wala na naman yata. Ayan, nakalive pa rin tayo. No? Pero sa New Testament, meron ng imahe ang Diyos, Bro Clyde. Colosas 1:15. Si Kristo ang imahe ng Diyos na di nakikita. Sa talatang 16, at ang kaluwalhatian ng Diyos ay nahayag sa mukha ni Kristo. Malinaw yan, kaya doon sa Old Testament, ang ginamit na monumento o larawang inanyuan yung mga anghel, kasi sa Old Testament, yung mga subo ng Diyos doon, yung mga kerubin, anghel, yan nga, no? Kasi nga ang Diyos hindi nakita sa Old Testament. Walang nakita sa Diyos. Kaya nga sa New Testament, nagkatawan tao ang Berbo. At ang Berbo ay Diyos.
Kaya nung sa Colosas 1:15, at si Kristo ang imahe ng Diyos na di nakikita. So, ibig sabihin, meron palang imahe. So, sablay na naman sa sinabi niya kanina. Pero nagpapasalamat ako kay bro kasi ano naman siya, mahinahon. Siguro yun lang talaga yung paniniwala nila about sa atin. Na actually, hindi lang naman tayo may mga larawang inanyuan. Marami. May yung SDA, may larawang inanyuan ni Ellen G. White, yung putol na ulo na gawa sa tanso ba yun? O larawang inanyuan yun. Mayroon bang Katoliko nagsabi, Diyos-Diyosan yan? Nakakapagsalita ba yun? Tanong pa, kakausapin nyo nga yun kung sasagot yun. O example, yung sa born again, kasi hindi nalalaro yung yung Pentecost sa born again, di ba? Evangelicals din yan, mga ligtas na. Actually, pagan. Si Billy, Billy Graham, hindi ako nagkamali, hindi ko ano kasi hindi ko naman totally kilala yun. Mayroon din silang imaheng ina yun. Meron din akong malalatag picture. Niluhuran nila, doon sila nagpulumuhod. Ay, nagpatira pa sila doon sa harap ng imahe ni Billy Graham. Meron bang Katoliko nag-akusa doon? Sa act na yun? Wala. Kaya nga, totoo talaga yung nasa Bible eh. Yung mga nasa Roma na tinawag na magbanal, Roman Catholic Church. Kasi ang Roman Catholic Church lang ang hindi nagbibintang. 'Di ba? Kaya nga sabi sa Mateo 7:1 patuloy, huwag bago mo punahin ang sarili mo, tanggalin mo muna yung puwing na nakabara, troso na nakabara sa iyong mga mata. Dahil hindi lang Catholic Church ang may imahe. Marami rin. At ang masaklap niyan, ang imahe namin biblical, napatunayan ko na, binasa ko eh. No? Isaiah 56, 4 hanggang 5, 7. Unto them, yung mga pumipili ng kalugod-lugod sa Diyos at namimili at kumahawak ng kanyang tipan at yung mga high priest, mga Enoch, unto them I will give them within my house and within my walls a monument. Hindi high priest, mga Enoch lang yung mga officers. Pag binisita niya yung Enoch, mga officers yan sa church, sa concordance. Hindi high priest kasi si Jesus Christ ang high priest ng Catholic Church, no? Katas-tasang pare. Sa versikulo 7, ang templo na to kung saan nakatayo or saan inutos ng Diyos ipagawa yung monumento ng mga banal, larawang inanyuan, yun nga, yung mga banal, siyempre, mga apostol muna yan, o si Maria, o yan. Sa loob ng kanyang templo, sa versikulo 7, at ang aking bahay at aking templo ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Catholic Church, nakaparallel yan sa New Testament, kaya nga sabi ni Kristo, di ba? Sabi niya sa mga Hudyo, di ba't nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa? Yun nga yun sa hula ni Propeta Isaiah sa 56:7 at sa versikulo 4:5 kung saan itatayo niya ng Diyos mismo, bro, inutos mismo to ng Diyos, bro, ang kanyang mga banal o mga tao ng Diyos sa paggawa ng monumento. Paano mo ngayon yung tutulan, bro? Sa cross-examen, laglag na kaagad, bro, actually, medyo nagbibigay ako sa ibang ka-debate ko talaga. Naipit ako sa mga cross-exam. Kailangan talaga categorical. Huwag kang magalala, bro. Pag tanongin mo ko mamaya, kahit nilatag o hindi ko nilatag, tanongin mo ko. Lahat sasagutin ko. Walang walang nilatag, hindi nilatag. Sagutin ko lahat yan, no? Ngayon, eto na tayo sa pagluhod. Napatunayan na natin na may inutos na nga yung mismo sa loob ng kanyang templo na mga imahe at mga larawang niya ng mga banal at
ang templong to ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Means Catholic Church. Mamaya kung tanongin niyo Catholic Church, ilatag ko yan mamaya. Sa pagluhod, paggalang, meron din tayong babasa. Hindi naman lahat ng pagluhod, paggalang, ay lahat ang pagluhod, pagpatira pa, paglipod, pagsamba na agad. Actually, kung magbasa ka talaga ng Bible, kung mag-aral ka talaga ng Bible, hindi mo sasabihin yan eh. O, bigyan tayo ng example. O Judith, 14:7. Ito itinayo nila siya at siya ay nagpatira pa sa paanan ni Judith bilang pagbibigay galang. Letra por letra. Ganun din sa 2 Samuel 9:6. Nagpatira pa bilang pagbibigay galang. 2 Samuel 1:2. 1 Samuel 28:14. Ruth 2:10. 2 Samuel 14:4. Unang hari Last 1 minute. 1, letra por letra. Utos yan. Kasi nga, kung basahin mo yan sa 2 Thessalonica 2:15, mga kapatid, magmanindigan at magtibay at inyong panghawakan na ang mga tradisyon na sa inyo'y itinuro namin maging sa pamamagitan ng salita o sa aming mga sulat. At ang utos at ang tradisyon na yun nga binasa ko kanina, na paggalang, pagpapatira pa, tanda ng paggalang. Kasi nga, kung babasahin mo ang utos ng mga apostol, kahit utos ni Cristo bro, so makinig ka bro, asa na. Dito tayo sa paggalang. Veneration muna tayo, mamaya adoration. So, sa unang Thessalonica 5:12, mga kapatid, ipinapakiusap ko sa inyo, igalang ninyo ang mga nagpakahirap sa pamamahala at pagtulong sa inyo sa Panginoon. Tanong. Okay. Back to you. Oo, Mr. Moderator. So maraming salamat sa ating negative side sa kanyang presentation. So pupunta tayo sa kanyang sa cross-examine ng ating affirmative side. Bro Clyde. Bro Clyde. Pwede na ako bro. Sige. Bro Joey, antayin Bro Joey. Ilang minuto po yung nila? Cross-examination. 10 pa yan bro, 10 minutes pa kasi first stand pa nila to eh. 10 minutes. Okay. Your time start now. Okay, binanggit Go mo ahead, go yung ahead. Okay. Sa Isaiah 56, 4:5 hanggang sa 7, binanggit mo ito, tama? Yes, pabasahin ko, no? Isaiah 56:4, for the sake of the Lord, for the Enoch who observed by Sabbath and trusting in me, sa talatang 5, I will set up within my walls a monument that will please the son and daughter. I will set up a permanent monument but that still remain. Sa talatang 7, at ang templong ito ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Means Catholic throughout na tinupad nga ni Cristo, kasi nga sabi nga ni Cristo, di ba? Hindi ba't nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. So ito ay naging literal na laganap sa New Testament, no? Kaya nga sabi ni Cristo, di ba? Gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautisimuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya nga ang Catholic Church hanggang ngayon laganap. Since 2019, 1.3 billion. Next question. Next kong question, saan sinabi? Sa Israel ba or sa Catholic Church? Ay, sa Catholic Church. Pakinig ka bro Catholic Church, sasagot ko dyan. Sa talatang 7, pabasahin ko sa Tagalog para maintindihan mo. Dadalhin ko kayo sa banal na bundok. Templo, malulugod ako sa inyong mga hain at ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Means, throughout Catholic Church,
Kaya nga sa New Testament, sabi ni Kristo, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan. Naparito ako upang tuparin ang kasulatan ng mga propeta. So, kaya nga sabi niya, di ba, gawin din yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Kaya nga sabi niya doon, dadaling war sa banal na bundok. Doon na nga yan natupad sa bundok ng Galilea, kung saan iniutos ni Kristo ipalaganap at gawing alagad. Next question. Okay. Meron bang inuutos ang Diyos na nagagawa ng larawan ang Katoliko? Litra por litra. Basahan mo ako. Babasahin ka nga kita bro Ito Iyon na nga. Isaiah 56:4 hanggang 5. Sa talatang 5, I will set up within my temple and within my walls a monument that will better sons and daughters. I will set up a permanent monument that will remain letra por letra. Sa talatang 7, at ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Catholic Church na di mo yung kayang tutulan bro. Sige, tanong. Sayang oras. Okay. Next question. Ito bang binigyan ng Diyos? Ito po bang mga eunuko ay nangingilin ba ito sila ng araw ng kapahingahan? Sa 4? Yes! Okay. Nakasulat dito bro, babasahin ko sa'yo, yes. Kasi nga, sila yung mga kumbaga mga alalay ng pare o mga officers doon sa church. Sa New Testament, may Sabbath din. Yun nga yung Lord's Day. Kaso that is out of topic. Ang topic natin ngayon bro, about sa rebulto. Ngayon, sa talatang 5, I will set up within my temple a permanent monument that will remain. Diyos mismo ang nag-utos sa pamamagitan ni Propeta Isaiah. Sa talatang 7, at ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Means throughout, out of all players, Catholic Church. Acts 9:31, Ecclesias Catholicos, natupad na sa New Testament. Yun nga bro. Next question. Ito bang sinasabi mo na bahay dalanginan? Sang-ayon ka ba sa sinasabi ni Kristo dito sa Mateo 21? Na tatawaging bahay dalanginan doon sa Israel? Tama, sang-ayon o hindi? Yes! At di lang dyan sa Israel, lumaganap sa lahat ng mga bansa. Hindi lang sa Israel. Kaya nga, di ba sabi, magmula sa Jerusalem. Basahin natin sa, napunta sa True Church. Kunin ko mamaya yung reference ko sa True Church. Eto, kaya nga sabi, di ba? Babasahin natin nga. Sa Acts 1:8, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan ng pagbubuhay ng Espiritu Santo. Magiging saksi ko kayo sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, hanggang sa dulo ng daigdig. Letra por letra, Jerusalem, Israel. Yun yung sagot ko. Next question. Okay. Ang Hanggang sa sinabi dulo. mo, ang Katoliko ay binigyan ng utos na gumawa ng larawan. Tama po ba? Bro. Babasahin ko sa'yo ulit bro. Sa Isaiah 56:4-5 hanggang 7, no? Babasahin natin ulit bro no. Unto them, yun nga yung Enoch at saka yung dilang Enoch bro yung hold fast may covenant yung namimili ng kalugod-lugod sa Diyos means yung mga saints nga unto them, no? Nakasulat dito, letra por letra, I will give them within my walls a monument. Ito babasahin ko. I will set up within my temple and within my walls a monument that better sons and daughters. Monument sa dictionary, lahat ng klaseng dictionary, basahin mo yan ay statue o commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Yan yung sagot ko, Next bro. question.
Ang sinabi mo, yun bang tinutukoy mo yung nakapako sa cross? Ito ba yung larawan ng Diyos? Yes or no? Yung tinukoy ko bro, yung sa mga saints pa lang yun. Kung gusto mo, dun sa larawan na nakapako sa cross na hindi mo magsabi-sabi, si Hesus Kristo, iklaro mo na. Nakasulat din yan bro. No? Ito babasahin ko sa Isaiah 19:19. So, in that day, there shall be an altar to the Lord in the middle of Egypt and a monument thereof. Monument. Definition ng monument ay statue commemorate, yun nga, statue commemorate to notable person. Kaya nakasulat dito, Isaiah 19:19. Monument to the Lord. Wala naman kaming ibang tinutukoy na Lord kung di si Kristo, no? Wala naman tayong ibang Lord sa New Testament kundi ito si Kristo. Oh, 2 Corinto 4:5. Walang ibang Next Panginoon. question. Lord. Next question. Ito bang larawan na pinako sa cross may itsura? Tama po ba? Yes, ito. Babasahin ko sa'yo bro makinig ka mabuti. Ito. Colosas 1:15. Si Kristo ang larawan, ito, letra to bro ang larawan ng Diyos na di nakikita. Oh, ngayon, papatuloy mo yan hanggang 16 sapagkat sa mukha na Yesu Kristo nahayag ang kaluwalhatian Diyos, letra por letra bro, may larawan. Oh, nasagot ko na. Tanong, letra por letra. Okay. Next question na ba, Commander? Tanong. Kahit ano. Sa ngayon ka ba dito sa 53 na wala tayong mananais sa kanya? Gwapo ba ito o hindi? Bro, objection moderator, this is a foul question. Gwapo o hindi? Ano bang May klaseng larawan. tanong yan, moderator? Yes. Gwapo o hindi? Hirapan mo bro, pero yung Yung sa ano tanong naman, yung pasadyan pa. Objection, moderator. Contradiction, Objection, moderator. contradiction. Sandali. Moderator. Counter. Last 2 minutes counter lang. sa'yo. Hold the time. Sige, counter objection. Counter ba? Counter objection. Ang sinasabi niya, ang tinutukoy ko na may hitsura, na may kagandahan. Ang tinatanong ko, dito sa Isaiah 53:2. Yes, sige, sagot, no, sagot. Yung binasa mo sa Isaiah, yung sa Isaiah, no, idols means special. Iba yan, sa ibinasa ko sa'yo, nilatag ko sa'yo letra por letra na monument of the Lord, Isaiah 19:19, na monument of the Lord thereof. Kung sasabihin mo, mayroon ba yung imahe natural, nagkatawan tao nga ang berbo, at ito, babasahin ko na lang sa'yo letra por letra. Colosas 1:15, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Kaya nga sabi niya, di ba, lahat ng nakakita Next sa akin ay question. nakakita sa Ama, letra por letra. Ang Last 1 minute. inaamin mo na ba dito sa 53:2 na ito'y walang anyo at kagandahan man na mananais tayo sa kanya? Yes or no? Yes, natural. Hindi pa nagkataon tao si Kristo niya on that time. Ano ka ba bro? Sa New Testament, nagkatawan ng tao na yung berbo na Diyos. Kaya nga, nagkaroon siya ng imahe. Yung Diyos na di nakikita, nagkaroon ng imahe. Colosas 1:15, hindi mo yung kayang tutulan bro. Nakasulat na yan, no? Letra por letra, bro. Sasagot ka na yung tanong mo, hirapan mo naman, bro. Sige, sunod na tanong. Ang sabi mo na ito. Time. Eh? Time. So, time na. Sige, sunod na tanong. Ang sabi mo na ito. Time. Eh? Time. So, time na. Salamat, Mr. Timer. So, salamat din sa nagtanong at Mr. sa nagsagot. So, salamat sa inyo dalawa. Yes, bro. Okay na, Eduardo.
Bro Edward. Okay, wala pa si Bro Edward. Sige, continuous tayo, Mr. Moderator. Kasi magpapakain ako sa mga bata eh. Kaya ni Bro General yan. Bro General, it's your time. Ano si battle na si Bro Clyde. Okay, shout out sa live viewers natin. Hindi tayo iniwanan ng live viewers natin na nag-iisa. Shout out tayo bro. Sana manatili ka dyan para may kasama kami So, dito. bago tayo punta sa sa second stage natin, sa debate natin. So, shoutout muna. Shoutout muna dyan sa nanood sa labas ng room at sa dito sa loob ng room. So, Bro Joey, ako na ba mag-time, bro? Bro Dardo, Oo, bro, magpakain muna sa mga bata. compare time mo yun. Magpaligo. Bro Dardo, libre ka na Yeah, ba, sure, bro? sure. Sige, bro. Sige. Ayan si bro, si Master Eduardo. Sige, bro. Sige. Kasi ang signal ko kasi, inaayos ko pa din yung signal ko eh. Baka maano ang time eh. So, Nandiyan si Bro Edward. punta na tayo pupunta na tayo sa rebuttal stage ng ating diskusyon na ito. So, Bro Clyde, in minutes sa rebuttal presentation mo, bro. Okay, unang-una na hindi assuming lang ang aking katapat na hindi niya matibag-tibag ang aking mga talata na ang aking lang tanong ay yun nga doon sa mayroon bang inuutos ang Diyos na gagawa ng larawan ng Katoliko. Ang sabi niya, ang tinatanong niya, ang sinasagot niya ay doon sa Isaias. Nasa panahon doon ay hindi pa hindi pa naitinayo ang Katoliko nito. Kaya tinatanong ko siya sa araw ng Sabat ba itong mga yunuko? Ang sagot niya ay yes. Nagano daw ang mga Katoliko. Hindi pa nga naitinayo ang Katoliko dito, Roman Catholic nito. Sa mga Hudyo pa ito na time Kaya ngayon, anong nagpresenta siya ay pinupunta niya doon sa hinahatulan na malayo naman sa topic. At saka doon sa Colossus 1:16, siya ang larawan, nang tinanungin ko siya dito sa 53:2 ay hindi niya mapatunayan na ito ba ay iyon bang mukha ng Diyos, na ito ba ay may mananais ba tayo sa Kanya na kagandahan. Ngayon, wala siyang wala siyang maisagot-sagot na maayos dahil hindi niya mapapatunayan, assuming lang ang kanyang mga sagot. Dahil sa sinabi nga doon sa ulitin ko sa Gawa 17 at saka sa 19 na ang mga gawa ng kamay ay Diyos-Diyosan ang sabi ni Pablo. Hindi nga niya matibag-tibag. Kaya nang tanungin ko siya, napunta sa bahay dalanginan. Anong tanungin ko, parang wini-weave niya ang kanyang mga sagot dahil sabi niya, napunta tayo sa True Church ito. Ang dito, yung sa larawan, may may kaakibat na larawan doon sa bahay dalanginan ng Diyos. Ngayon, saan ba ito? Dito to hindi ito sa Roma. Kung hindi, doon to sa Israel. Sapagkat si Kristo ay nagpapahayag doon sa bayan ng Israel. Doon natin makikita yan sa Mateo 15. Kaya hindi niya matibag-tibag ang aking mga
mga inilatag dahil ang kanyang mga statement ay doon lang sa Isaiah 56, Isaiah 19 na nagpautos ang Diyos na gagawa ng monument. Kaya kinakailangan sana na kanyang tibagin ang aking mga inilatag kasi sapagkat ako'y affirmative. Dahil anong mapatunayan natin na wala talaga siyang mababasa na Catholic Church ay inutusan ng Diyos na gumawa ng palarawan na inanyuan ni Kristo sapagkat nasabi ko na kanina sa Isaiah 42 versikulo 8 na hindi niya ibigay ang kanyang sarili sa larawang inanyuan. Kaya napakalinaw ang aking mga nilatag na hindi niya mababawi at saka hindi niya matibag-tibag ang aking mga statement. Dahil at sa kanyang sinabi rin dito na binanggit niya na sa Exodo 20, sabagay binanggit ko rin naman ito 4. Kaya kung anong inutos ng Diyos, ayun lang tayo, doon tayo. Kaya nga sinasabi ni Pablo na huwag tayong magsigit sa mga bagay na nasusulat. Maraming mga isinulat ang mga apostol upang ating intindihin. Ano bang sabi ni Kristo? Na walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin sapagkat ang kanilang pinapangaral o mga doktrina ay gawa ng mga tao. Kaya wala siyang mababasa. Wala siyang mapakita na assuming lang na yun daw ang Catholic, Roman Catholic. Na yun ang inutusan. Ang layo ng diferensya. Ilang taon ang nakalipas na si Isaias ay nabubuhay si Isaias. Ilang daang taon ang nakalipas nito. Kaya nga doon sa Isaias sa Isaias 19:19, ang sabi dito, aking babasahin. Ang sabi dito babasahin ko. Ay time ko pa to Ang sabi dito sa 19:19, sa Ehipto ito, sa araw na yaon ay magkakaroon ng isang dambana ng Panginoon. Sa Panginoon sa gitna ng lupain ng Ehipto. Hindi pala ito sa Roma. Sa Ehipto pala ito. Napakalayo sa Roma at sa Ehipto. At isang haligi sa hangganan niyaon sa Panginoon. Napakalayo ang kanyang ang kanyang statement. At hindi babasahin doon sa 56. Ano bang sabi doon sa 56? Sa 56:4, aking babasahin. Sabi dito, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon. Stop muna, moderator. Parangin ko muna ang Stop muna, moderator, sa time. May tumatawag yata. Oo. Tumatawag yata sa kanya. Sige bro. Shout out sa live viewers natin na nag-iisa. Buti meron tayong natirang live viewers. May nagpapa-shoutout kanina si Pe. Actually, isa sa mga unang followers ko yun si Ate Pe. Shoutout sa'yo sis kung ikaw yan yung nanonood. Hindi ako makabisita sa May bata yata. May naka-loudspeaker. Ilang ilang time pa? Okay, may 4 minutes ka pa. 4 minutes pa natitira mo. May 4 minutes pa natitirang oras. Okay, patuloy na ako. Kaya nga sinasabi doon sa 56 versikulo 4, ang nilatag niya dito,
Ang sabi dito, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa mga bating na nangingilin ng aking mga sabat. Uy, nangingilin pala ito. Ang mga Roman Catholic nangingilin ba ng sabat? Ang sinasabi dito sa araw ng Sabado, ito po yung inutusan. Hindi po yung Roman Catholic sapagkat nangingilin ang Catholic doon sa araw ng Linggo. Ito pong inutusan. Kaya dito sa kinapit niya doon sa 5. Patuloy daw, sila'y bibigyan ko sa aking bahay at sa loob ng aking mga kuta. At alalahanin ang pangalan at maigi kaysa mga anak, lalaki at babae. At bigyan sila ng walang hanggang pangalan na hindi mapaparam. Ang pangalan po ng Diyos dito, ano bang pangalan po ng Diyos dito sa kanila, Roman Catholic. Iglesia Katolika Romana. Ano bang pangalan dito? Ang pangalan ng Diyos ito. Sinasabi dito sa 6. Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangisiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon. O hindi pala sa larawan. Sa pangalan pala. Sige na bro. Start na. So, unang tanong bro. So, this is my first question. So, pinagbibintangan mo ba ang simbahang Katoliko na nagkasala sa pagsamba ang Diyos-Diyosan na rebulto? Yes or no? Ayon sa Biblia, na huwag tayong magsigit sa mga Bro, bagay. yes or no muna. Objection moderator. Yes or no? Ayon sa Biblia. So, ang sagot mo, yes, pinagbibintangan mo ang simbahang Katoliko ayon sa Biblia. Di ba bro, Objection moderator. May object. Objection moderator. May objection bro. Moderator. Objection. Wala yata. Ikaw bro, Edong. Wala din nalaglag si bro General eh. Ikaw bro Eduardo. Ito pa pala si bro General. Bro, may objection. Sayang yung time. Sana nakapost yung time. Kasi nagtatanong ako eh. Nakapost po tayo. Sige po. May Ano yung objection. Objection ayon sa Biblia na mababasa natin na huwag tayong magsingit sa mga bagay na kasulat at sino mang dahil dagdagan ng salot ang sino man ang magbawas ay bawasan sa punong kahoy ng buhay. Ano yung Ano objection mo bro? contradiction? Yan po. Ang objection ko bro, ang tanong ko, so yes, pinagbibintangan mo pala. Di ba bro, nasusulat niya sa Exodo 20:16 na huwag kayong magbintang? Yes or no? Yes po, nakasulat sa Exodo, pero mayroon ring nakasulat sa 1 Corinthians 6 na pwede nating hatulan. Yung mga maliit na bagay dito na ukol sa lupa. So, sunod na tanong, sabi mo, nagbibintang ka base sa Bible. So, ano nakasulat sa Bible, letra por letra, ba ang Katoliko nagkasala sa pagsambang Diyos-Diyosan? Saan nakasulat sa Biblia? Pakilatag. Ayon sa talata, wala naman pong nakasulat dito ang Katoliko datapwat sa mga doktrina at sa pangangaral ayon sa Biblia ay mali. Ang mali po ay kasalanan po ang mali. So, dahil wala palang nakasulat sa Biblia na ang simbahang Katoliko nagkasala sa rebultong Diyos-Diyosan, sino ba talaga ang nagbibintang? Ikaw o yung Bible? Kasi wala kang nakasulat sa Bible eh. Ikaw o yung pili? Ang Biblia po, dahil po, ang Biblia po ay propesiya.
kinakailangan nating kikilanganin kung ano ang ipinapangaral. Ang sabi ng Diyos ni Kristo, walang kabuluhan ang pagsamba nila ka sa akin sapagkat ang kanilang pinapangaral ay utos ng mga tao. Next question. So kung walang nakasulat sa Biblia, letra por letra, sariling unawa mo lang bro, na ikapit yung talata na yan sa Roman Catholic Church. Yes or no? Ang sabi Yes or no yes, muna. ayon sa Biblia. So, sariling unawa, di ba base sa 2 Pedro 1:20, walang nakakaunawa o nakakaintindi ng propesiya ng mga talata sa banal na kasulatan base lamang sa sariling unawa. Yes or no? No. Sapagkat ang pag-iisip ni Kristo ay nasa atin makakaunawa ang isang tao. Ayon sa 1 Corinthians 2:16, sapagkat sino ang nakikilala ng pag-iisip ng Panginoon upang siya ay turuan niya, dapat tapat na sa atin ang pag-iisip ni Kristo. Sa sinabi ni Kristo doon sa Jerusalem, ito po ang mga pag-iisip ni Kristo, atin pong maunawaan. So, inaamin mo na bro, na sariling pakahulugan mo nga lang yan kasi walang nakasulat sa Bible, walang nagsabi sa'yo. 2 Pedro 1:20. Inaamin mo na bro? Yes or no? Hindi ko po inaamin kung hindi nakasulat at nakabase sa Biblia tayo. So, kung nakasulat nga sa Biblia, saan nga sa Biblia bro, mababasa letra por letra, simbahang katoliko nagkasala sa rebultong Diyos-Diyosan. Kung sa Biblia nga nakasulat sa talata, showdown. Showdown to bro This is a showdown. Ayun Pag nabasa mo, talo na ako. Tatanggapin mo ba? Bro, Stop the time. this is a showdown. Deklaro ko yung tanong ko kasi para magkaalaman na eh. Showdown to bro. Kasi sabi niya base sa Bible. Kung tatanggapin niya yung hamon ko, kung may mabasa dyan, letra por letra, simbahang katoliko nagkasala sa rebultong Diyos-Diyosan, talo na ako. Pag may nabasa siya, talo na ako. Showdown. Pag wala siya, tatanggapin mo ba yung bro? Showdown. Pakiulit nga ang tanong kasi medyo may nagmaingay. Paikat yung time bro, ito nga, this is a showdown, sabi niya kasi, base daw sa Biblia, hindi daw siya nagbibintang base sa Biblia. Saan talata sa Biblia, mababasa mo yung sinabi mo kanina, letra por letra, simbahang katoliko, nagkasala sa pagsambang Diyos-Diyosan. Letra por letra, showdown to, showdown. Tatanggapin mo ba yung showdown? Yes or no? Okay. Hindi ko tatanggapin sapagkat ang sabi ng Biblia, Next question na, hindi mo ano eh. Next So, sunod na showdown ko. Kung ako naman ang bumasa sa'yo bro, showdown to letra por letra. Imahe ni ang mga apostol gumamit ng imahe ni Kristo sa New Testament. Showdown. Pag may nabasa ako, talo ka na. Tatanggapin mo yung hamon ko? hindi ko tatanggapin na talo ako. Dahil Hindi, bro. Tanggapin mo lang yung showdown. Yes or no? Pag tanggapin mo, mag-showdown tayo dito ngayon. Bibigay ko yung talata. Pag nabasa ko, talo ka na. Tatanggapin mo ba yung hamon ko? Showdown. Hindi ko tatanggapin sapagkat sinabi din doon sa Kolosas 1:16 na gumagamit rin sila ng larawan. Datapwat hindi naka-fix yan na yan talaga ang larawan. Sige, sige, next question. So, inamin mo na gumagamit pala yung mga apostol ng larawang inanyuan. Sa makatuwid bro, kami lang pala yung nakasunod doon. Kasi kami may larawang inanyuan kami. So, inaamin mo na bro, na Catholic Church talaga yung true church. Na mayroon kaming connection sa mga apostol, yes or no? Objection, moderator. May objection. Stop the time. Bro, objection. Stop the time, sayang oras.
Tapos na tayo muna, Bro Eduardo. So ano yung fine. objection bro? Ang pasensya muna kayo ha, kasi yung signal ko nag-ano eh. Okay lang, Sige, ano yung bro. objection? Ang sinasabi niya na aminin ko daw. Ngayon, ang tinatanong niya na sila daw ang nakasunod sa simbahang Katoliko, ang simbahang Katoliko na sa mga apostol. Ngayon, hindi ko i-accept. Yun po. So ano yan, showdown or showdown ba yan, showdown? Yung showdown. Ayun yung sagot niya na hindi daw niya tatanggapin. Okay, sige. Sunod na tanong dito sa Isaiah 56, 4 hanggang 5, na mayroong monumento ng mga banal sa loob ng kanyang templo at tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Di ba ito bro, propeta ng Diyos na propesiya? Yes or no? Yan po ay propesiya po, pero hindi po sa Roma. So, Yes po, propesiya po yan. sunod na tanong. Alam mo ba na sinabi ni Kristo na huwag niyong akalain na parito upang sirain ng kautuhan, kundi upang tuparin ito? So itong hula ni Propeta Isaias na, di ba, hula to na Propeta Isaias na sabi ni Kristo, tutuparin niya sa New Testament, yes or no? Base sa Mateo 5:7, 19. Yes po, sabi po ni Kristo, yes Sabi po ni Kristo na tutuparin niya, pero hindi po ang ribulto ang kanyang tinutupad, kung hindi yung mga utos niya, utos na sinasabi diyan. Yung mga utos na hindi nagawa ng mga tao. Next question. So, sunod na tanong. So itong utos na nagsabi kay Propeta Isaias na unto them I will set up a permanent monument. Yung monument ba bro, larawang inanyuan o hindi larawang inanyuan para sa'yo? Ang sabi diyan sa 56, para sa akin, hindi po yan sapagkat sinabi doon sa 42:8, hindi niya ibibigay ang kanyang kaluwalhatian at ang kanyang sarili sa larawang inanyuan. Next. Bro, hindi ko tinatanong yung kaluwalhatian. Ang tinatanong ko, yung monumento ba, larawang inanyuan ba? Yes or no? Objection, moderator. Sinasagot ko na po ang kanyang tanong na sinasabi doon. Hindi niya ibibigay ang kanyang sarili sa larawang inanyuan. Malinaw po ang sagot. Next question. Sa sunod na tanong bro, sabi mo bro, hindi niya ibibigay ang kaluwala. Ito ba yung mga tinutukoy ba dito, hindi ba niya ibibigay ang kanyang kaluwalhatian sa mga saints o sa mga Diyos-Diyosan? Pili, sa mga saints o sa mga Diyos-Diyosan? Sa mga lahat po dyan, kasi larawan ang nakalagay dyan eh. Larawan sa baba, kung sa baba mo babasahin, ang kanyang sarili, larawang inanyuan, hindi niya ibibigay. So, sa verse na ginamit mo na yan bro, sa Isaias, alam ko yan eh. Ano sa original Hebrew manuscript, yung larawang inanyuan dyan? Sabi mo kasi lahat. Wala po ako, objection moderator, wala po akong Hebrew Bible dito, kung hindi sa alin lang po ito. Mga King James Version at saka iba't ibang mga ano dito. Next question. Sige. This is my follow-up question. Diyan sa sinabi mo sa Isaiah 19, anong talata nga ulit yun, bro? Yung ginamit mo sa Isaiah. So, ng Isaiah. Ito, dito sa 42:8 ng Isaiah. Ito, 42:8 ng Isaiah. Yung larawang inanyuan ba dyan, bro? Alam mo ba na naisali niyan sa ang PSN? Ang ibig sabihin, specific lang sa mga Diyos-Diyosan. Yes or no? Ilinaw nga kasi medyo may sumapaw. Sige, ito na lang bro. Alam mo ba bro na may nakasulat sa Biblia na ang kaluwalhatian ng Diyos ay naibigay niya sa mga saints?
Alam mo yung talata na yan, yes or no? Is po, naibigay niya sa mga siyent ang kalulatian, datapot ang kalarawan na sinabi diyan. Hindi niya Time, ibibigay time. ang larawang inanyuan. Time. So dyan na po nagtatapos ang 10 minutong cross examination ni Bro Paulo ng RCC. So dadako po tayo sa rebuttal po, 10 minutes rebuttal ng ating negative side. So Bro Paulo, nakahanda na po ba? Bro, naka-ready na bro. Okay, 10 minutes para sa'yo for rebuttal. Your time start now. Pasalamat sa time, no? Actually, ito, rebuttal na eh. Wala na eh. Kasi, kung napasin nyo, so na pagtatanong niya kanina, sinagot natin lahat. No? Sabi niya, sa mga Israelita lang dan daw yun. No? Sabi niya. Ngayon, nung binasa ko, no, yung sa New Testament pala, ang iglesia pala ng Diyos ay unang malalaganap sa Jerusalem. O doon nga sa Israelita, sa Israel, kasi Jerusalem, yan yung capital ng ano, di ba, ng Israel, bansang Israel. So, sa Acts 1:8, kung di ako nagkamali yung binasa ko kanina, no, letra por letra, ito, Acts 1:8. Kasi sabi niya, hindi daw yan sa Catholic Church, no? Binasa ko kanina, tanong niya kanina, yan, dahil na naman, no? At magiging saksi ko kayo sa Jerusalem, sa buong Judea, at hindi lang sa Jerusalem, bro, hanggang sa dulo ng daigdig. No? Tapos, ang isa pa sa ang point of argument daw niya, mga ano daw yun, mga Jews. Nung tinanong ko siya kanina, dun sa sabi ni Kristo na sa Mateo 5:17 hanggang 19, naparito ako upang ganapin ang mga upang tuparin ang hula ng mga propeta. Sa talatang 16, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawalang bisa hanggat hindi natutupad. Okay, tama na bro. Siya inamin niya kanina, yung Isaiah 56, hula ni Propeta Isaiah pala yun. Tapos, yung binasa ko sa kanya, letra por letra, hindi daw yun image. Yung binasa natin, letra por letra, monument pala yun. Yun, medyo na siya doon. Tapos, sa talasang 7, at ang templo na to kung saan may mga monumento ng mga banal ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. So, parang baliktad. Parang ako tuloy nakapagpatunay nito. Parang ako tuloy naging affirmative eh. Tapos, ang isa sa nahulog siya sa bitag, sumurrender na siya doon eh. Sa mga saints, sa mga rebulto ng mga saints. Doon siya tumalon, doon yun daw sa nakapako. Nagtataka ako sa kanya, ba't hindi niya mabanggit-banggit yung pangalan ng rebulto namin na yun? Puro siya nakapako. Jesu Cristo bro, klaro mo na. Ngayon, kasi tinanong ko siya kanina eh, meron bang mga Diyos-Diyosan sa simbahan Katoliko? Meron, nakapako sa krus, si Maria. Nung tinanong ko siya, saan nakasulat sa Biblia, showdown, Jesu Cristo, Diyos-Diyosan, Maria, Diyos-Diyosan, wala. Kaya nga, sariling pakahulugan ginamit ko sa kanya 2 Pedro 1:20 ba yun? Asan na ba yun? Binasa ko sa kanya. No? Ito, 2 Pedro 1:20. Delegado yan bro, private enterprise day. Kaya nga tinatanong ko, sino nagsabi sa'yo na ikapit mo yan sa Roman Catholic Church? Wala. Saan mo nabasa? Wala din daw mababasa letra por letra. So, inunawa niya lang. So, 2 Pedro 1:20. No? Na walang propesiya ng kasulatan na nagmumula sa pangsariling pakahulugan. Letra por letra. Naka-close parallel yan bro sa Roma 16:17 hanggang 17. No? Kung, ayan bro, ang mga taong gayon ay hindi naglilingkod para kay
Kristo na Panginoon natin, kundi para sa pansariling hangarin, inililigaw nila ang mga mahihina at sa pamamagitan ng kakita-kita matatamis sa pangungusap ang Antikristo. Yan bro, Antikristo labas niya niyan bro. Kasi wala nakasulat. Ako bro, kanina pa ako dito letra por letra eh. Letra por letra, letra por letra. Lahat ng tanong mo, letra por letra. May imahe ba yung Diyos? Alam mo, hindi ko kayang sagutin yun bro. Si Kristo walang imahe pala. Ano pala si Kristo nung nagkatawan tao? Invisible. Kasi wala palang imahe si Kristo eh. Sabi mo, walang imahe yung nakapako eh. And nagkatawan tao pala si Kristo invisible. O tinanong niya sa akin yun, may imahe ba? Siyempre. Letra por letra na. Tutusin, common sense na nga lang yan eh. Kung may imahe o wala, nagkatawan tao nga eh. Colossus 1:15. Sapagkat si Kristo ang imahe ng Diyos na di nakikita. Sapagkat patuloy mo yan sa kasunod na verse. Sapagkat sa mukha ni Kristo nahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nga sa Old Testament bro, ang ginamit ng mga monumento inutos ng Diyos na ginamit ng mga monumento, yung mga kerubin. Kasi tama ka doon, wala pang imahe, wala pang nakita sa imahe ng Diyos sa Old Testament, nagpapadala lang siya ng mga sugo ng anghel. Kaya ang monument doon, mga anghel. Sa New Testament, tinupad niya yung hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah 19:19. Kaya yung sinabing Ehipto, kasi yung mga Israelita na pinalaya sa Ehipto, sila yung unang kumapit sa Christianity. O, laglag ka na bro. Kahit anong argumento mo dito, sabayan talaga ito bro eh. Ito, babasahin ko sa bro ha. Makinig ka. Kaya nga, gusto mo bro, pabigatin ko yung argumento ko. O, ito. Bible commentary. Ito ha. Sa Isaiah 19:19. Ito ha. But we must allow with the Father and the Jews in the day of St. Jerome this prediction, kasi hulangan ni Propeta Isaiah, this prediction regard the Messiah. O sino yung Messiah? Si Kristo, di ba? When altar might be lawfully erected in every nation. Lawfully erected in every nation. Ipagpatuloy mo yan, monument, the cross is set up wherever Christ is adored. Oh, wala na. Wala na. Kung saan may mga Kristiyanong sumasamba kay Kristo, doon nakatayo, naka-erect ang cross. Kaya nga kung ipagpatuloy mo yan sa talatang 20, and it shall be for a sign and thy testimony to the Lord of hosts in the land of Egypt, for shall cry to the Lord because the oppressor and shall send them a Savior. Kita mo? Pag umiyak sila doon sa lugar, they shall cry into the Lord, doon sa may monument ni Christ. Padadala sila sa talatang 21, and the Lord shall know by the Egypt, and the Egyptians shall know the Lord that day, and shall worship Him. Oh, wala na. Ako patuloy nakapagpatunay. Puro letra po letra ako dito eh. Oh, itanong mo na Brad lahat ng gusto mong itanong. Kasi diyan tayo magbabanggaan Brad eh, sa cross-examination. Diyan tayo magkakalaman. No? Ang expected ko mga tanong, yung mga matitindi bro eh. Kaso yung tanong mo, may imahe ba yung Diyos? May imahe ba si Kristo? Ganong ganyan, ganong ganon. Hirapan mo naman bro. No? Hirapan mo. Pagka ikaw affirmative eh, ako tuloy affirmative. Ay, ako tuloy parang naging affirmative kasi ako tong may letra por letra dito eh. Letra por letra. Oh, gulat ka nga, hindi mo nga ito alam talata na ito eh. Doon pa lang sa Isaiah 56. Talatang 4 hanggang 5, hindi mo pa ito alam bro eh. Kasi tinanong ko sa'yo ito kanina, di ba? Bago pa lang ito sa'yo eh. Yung mga talata na to out of nowhere pa to sa'yo. Kasi nga, kahit yung mga pastor nyo, pag tinatanong mo sila sa mga talata na to, hindi nila to alam. Yung monument of the Lord, monument of the saint, sa talatang 7,
at ang templo na yun ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa, Catholic Church. Hindi lang sa mga Jews kasi pati mga Gentiles kasama na diyan. Kaya nga, but ikaw na mismo nagsabi bro eh. Ang katuparan niya bro sa New Testament, kaya nga sabi ni Kristo, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan bro. Naparito upang ganapin. Eh wala na. Saan ka na lang umugot na. Hindi ko alam kung parang bonus lang. Remaining time, 1 minute. Salamat. Shoutout na lang tayo sa mga viewers dyan. Puro letra po letra yung gamit ko eh. Kaya nga ang pangalan ng page ko, letra po letra. Kasi pag ako dumibate bro, letra po letra. Lagi mong tandaan yan kasi kayo mga protestante, Bible alone. Kung wala sa Bible, ba't natin paniwalaan? Di ba ganyan yung doktrina nyo? O ngayon, binasahan ko kayo. Ako puro to letra por letra. Kanina pa ako tanong sa'yo, showdown. Saan sa Biblia? Letra por letra. Wala eh. Wala eh. Puro wala eh. Paano yan, bro? Ikaw affirmative, paano ka mapagpatunay? 2 Pedro 1:20. O, sariling pakahulugan. Kasi walang nagsabi sa'yo, wala kang nabasa, walang nagsabi sa'yo, sarili mo lang. Eh kahit sa Bible commentary, pahanapin kita. Time. Okay. So, dyan na po nagtatapos ang rebuttal ng ating negative side na si Bro Paulo. So, dadako po tayo sa cross-examination, sa loob ng 7 minuto. 7 minuto lang po, ang ating tanungan ngayon. Bro Clyde, nakahanda na po ba? Okay. 10 minutes yun eh. Oo. Sige, 10 minutes bro. 10 minutes. 10 minutes ba? 10 minutes bro. Okay, sige. Ako ba kanina bro, ilang minuto ba yung pagtanong ko? Ilang minuto ba yun? Pero payag Sampo, ako. okay, sampo. Oo, pareho. Okay, 10 minutes sa'yo, Bro Clyde. Para sa, So, Bro Clyde, your time start now. Okay. Ikaw ba'y tagasunod sa utos ng Diyos? Yes or no? Natural. Kaya nga binasahan kita ng mga talatang tinupad namin. Isaiah 19:19, Isaiah 56:4 hanggang 5, hanggang sa talatang 7. Utos yan mismo ng Diyos kaya nga sabi ni Jesus Cristo, di ba? Hindi ako naparito upang sirain ng kautusan, naparito ko upang ganapin. Kami lang ang tinawag na bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Catholic Church, kami lang din yung may mga imahe ng mga banal. Kami lang din yung may mga imahe ni Kristo. Hindi nyo yung tinupad. Kami lang ang nakatupad dun. Kaya nga kami ang Catholic Church lang, ang true church founded by Jesus Christ since 33 AD pa, bro. Yun, sige, sunod na tanong. Iniisip mo ba ang pagka-Diyos ay inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao? Yes or no? No, hindi mo maukit ang Diyos, bro. Kasi nga, Diyos yun. Yung inukit namin, bro, representation, true image. Kaya nga sabi sa Isaiah 19:19, tababasahin ko sa'yo, bro. And a monument of the Lord, the Lord, larawang inanyuhan. Ang ibig sabihin ng larawang inanyuhan, or famous person or notable person sa Tagalog, tatwa. Kaya nga po si Rizal. Yun bro. Next question. Ang sabi mo is no. Ito bang nakapako sa cross, yun ba si Kristo? Yung larawan ni Kristo ba yan? Yes or no? Yes, yan yung larawan ni Kristo. Wala namang ibang Kristong Heso Kristong pangalan ipinako sa cross sa Bible kung di si Heso Kristo lang. Hindi yan Diyos yan. Yan yung katuparan sa hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah 19:19 sa talatang 20 at 21. Diyan sila iiyak to the Lord. Diyan din sila sasamba to the Lord.
yung mga yung mga Egyptian na lumabas sa Ehipto, mga Israelita na unang kumapit sa Christianity. Yung sagot ko, bro. Hirapan mo Next ba? question. Kung hindi Next yan question. Diyos-Diyosan, ano yan? Ito nga, yung imahe nga ni Kristo na tinupad namin sa Isaiah 19:19, monument to the Lord. Sa Hebrew, manuscript, masebo. Ibig sabihin, image. Yung masebo, ilang beses yan na i-translate sa King James Bible as an image. Ito, basahin ko sa bro ha. Ito yung mga sa King James Bible, example, Exodo 34:13. Ito, Deuteronomio 7:5, yung masebo dyan na isalin sa King James Bible na image. Letra por letra, image. Bro, hindi mo yan kayang tutulan. Hirapan mo naman, bro. Ayan ba Next ay, question. yan ba ay, hindi ba inukit yan ng, ang sabi sa 19:26, ang gawa ng kamay ay Diyos-Diyosan. Yan ba ay gawa ng kamay? Yes or no? Yes. So, balit yung ginamit mong talata nasa, ano ba yan? Yung sa Isaias, no? Ay sa Exodo 20, versikulo 4, or marami akong talata niyan, bro. Kompleto ko niyan, bro. Pesel. Specific lang yan, hindi yan sa lahat. Yung mga larawangin na yun, specific lang yan sa mga Diyos-Diyosan. At for info, hindi porket, hindi lahat ng Diyos-Diyosan imahe. Kahit yung araw, yung langit, yung dagat, pwedeng maging Diyos-Diyosan pag sinamba mo. Ang kaso, yung pesel, Diyos-Diyosan lang yan, specific sa mga larawang inanyuan. Hindi iyan kasama yung revolto ng Kerubin, sa Next mga question. Diyos. Kung sinabi mo kanina na ikaw ay tagasunod sa Diyos, ikaw ba ay sumang-ayon sa sinabi ni Pablo dito na ito'y katalinuhan ng tao, inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao? Sangayon ka ba sa talata na ito? Oo, hindi. Sangayon natural ang ibinawal dyan, hindi yung monument of the Lord na binasa ko na utos mismo sa Isaiah 56:4, versikulo 7, Isaiah 19:19. Specific yan, bro, sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga Diyos-Diyosan sa New Testament, sila Artemis, yung mga nabagit sa New Testament, bro, kasi nga, nung nangaral sila doon, puro mga Diyos-Diyosan. Pero hindi iyan yung Isaiah 19:19, monumento ng Panginoon. Monumento ng Panginoon, doon sila sasamba. Nakasulat yan, bro, letra por letra, and they shall cry unto the Lord. Isaiah 19:19. Check. Next question. Ang sabi mo specific. Next question. Bigyan mo nga ako ng specific na talata na inutos ni Kristo na gawan siya ng larawan. Bigyan mo ako na sa bagong tipan. Sa bagong tiyan. Showdown to. Showdown ba yan? Showdown? Showdown ito. Bigyan mo ako ng specific na showdown. talata na gagawa ang Katoliko ng larawan na inukit, ha? Na inukit. Na inukit na ni Kristo, larawan ni Kristo. Larawan ni Kristo. Moderator, showdown daw, bro. Di ba sa Armageddon ma-showdown? Pag nabasa ko, letra por letra, imahe ni Kristo, bro, mismo si Kristo, Na inukit ni Kristo, ha? Ginamit pa ng mga apostol. Panalo na ako, bro. Talo ka na. Okay, sige. Showdown na Mr. Moderator, So, napagkasunduan niyo ba yan? noted mo ba na inutos ni Kristo na larawan talaga, specific na larawan talaga ni Kristo
naiukit Ito nga, di lang sa inukit kahoy bro. ba to? Sige. Ay, dumadami naman bro eh. Kahoy ba to? Ang dami naman yan bro. Kaya Specific na parami. bro. Sige. Basta inukit. Specific na bro. Basta Ang inukit. inukit. Para Larawan na bro. Larawan inanyuan ni Kristo ginamit ng mga apostol sa New Testament. O kasi dami naman inukit. Larawan pa tong kahoy. Ano bro? Showdown na. Basta, Basahan na. basta inukit. Basahan mo ako. Specific ka. Na yun talaga ang larawan ni Kristo. Sige, basahan Ano, bro? mo ako. Showdown to, showdown. Showdown New Testament. ano, Okay. showdown ba yan? Showdown? Ah, Okay, sige, showdown. Ang hamon, kaklaruhin lang natin, ano, ang hamon, basahin ang talata na mayroong inukit na larawan. Yun ba yun, kapatid na Clyde? Inutos, Tama ba? inutos ni Kristo na inukit na larawan sa kanya. Okay, bro Paulo? sa Game ba? Inutos, bro. Game ako dyan, pero babasa ako sa Old Testament, tapos sa New Testament, si Kristo ang nagutos kasi nga, hindi, Objection, Pero- moderator. kasi nag-iba yung showdown eh. Kanina wala naman siya sinabing inutos eh. Inutos Kasi sa akin. may- Okay, okay, Moderator. Ang sinabi okay, ko, anong ang objection tanong mo? ko- Ang tanong ko, inutos ni Kristo na inukit sa kanyang larawan sa bagong tipan. Babasahan mo ako. So, Kasi specific sinabi niya eh. Basahan mo ako. Bro, objection, Okay, objection mo. counter objection? Objection kasi yung unang showdown niya, binago niya. Ang showdown niya ng una, meron ba mababasang larawang inanyuan si Kristo sa New Testament na inutos? Counter objection, Tapos ngayon, may- moderator. Okay, okay. Moderator na po ang mag-decide. Okay, moderator time muna. Oo, so hindi po kayo nagkakasundo, ano? So, proceed na lang, ano? Next question na lang po tayo Next question. para matapos na po tayo. Next question. Ang Kaya. sabi ko, mayroon bang inutos si Kristo sa bagong tipan na inukit sa kanyang larawan? May mababasa ba specific? Yan ang tanong ko. Ito bro, kung yes, kung ang iyahamon mo sa akin, mababasa sa Biblia, letra por letra, mismo mga apostol o apostol ng Diyos, gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Letra por letra, babasahan kita, showdown. Kung yun yung gusto mo, pero inutos, inukit, kung ano-ano, mahirap yan i-showdown na pagsamahin ko sa isang talata. Yan. Pero sasagutin natin yan, no? Sa Isaiah 19:19, hindi pa ito yung talata ko, nahula ni Propeta Isaiah, and there shall be a monument to the Lord thereof. Monument Next to the question. Lord. Sige. Ito, showdown rin to. Showdown. Sinabi mo na Remaining time, 1 minute. gumamit Showdown ng mga apostol sa larawan. Yan Oo. yan ba yung larawan na yan? Yan ba yon ang mukha ni Kristo? Itong nakapako Natural. na ginamit ng mga Katoliko. Basahan mo ako. Yan ba specific na mukha? Basahan mo ako. Natural. Imahe nga bro. Siyempre, oo. Yes. Basahan mo ako. Yan specific. Ah. Moderator, Babasahin ko ako. sa'yo Kung ano anong larawan yan. Yung kay Kristo sapagkat objection mo rin ito Okay. Anong concern? sapagkat maraming mga inanyuan na larawan sa mga Katoliko. Kaya ang tanong ko specific. Yan ba 'yon?
Yan Siyempre. ba yung ano? Sige, basahan mo ako. Ah, Okay, showdown. Bro Paulo, nakahanda po ba? Yan ba yung mukha Ah. ni Kristo ha? Sige. Tinatanggap po ba ang kanyang hamon na showdown? Tatanggapin ko. Pero pag ah, letra for the Ah. specific. ah, Ngayon, pagka hindi specific na mukha ni Kristo, pag sinabi ng larawan lang dyan, hindi ko tatanggapin. ah. Pero mukha ni Kristo ha? Sige. Ah. Nakakapako. Imahe ni Kristo na nakapako sa cross. Showdown. Ano, sa New Testament, ginamit ng mga apostol. Objection Magugulat to eh. Okay. Objection Objection. So, moderator. Ang hindi iniiban niya ang aking tanong. Ang sabi ko yung specific, ang sabi kasi niya. okay, sige. Kuha ko na, Bro Clyde, ano? So, Ah, hindi po kayo, ang moderator na lang po ang magdidesisyon, sige. ano? Kasi mahaba po ang oras natin. So, ang decision po ng moderator, hindi po kayo nagkakasundo. So, mag-next question na lang po tayo. Okay. Sige. Yan bang nakapako sa cross? Bato ba yan o kahoy? Yes or no? kahoy yan. Yes. Kahoy yan, bro. Kaya nga, monumento eh. Ang ibig sabihin ng monument, bro, eto babasahin ko sa'yo sa dictionary, bro. A statue commemorate to a famous person. Statue sa Tagalog, statwa. Siyempre, gawa yan sa kahoy. Nakasulat yan sa Isaiah 19:19. And there shall be an altar to the Lord in the midst of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Sa New Testament, tinupad yan ng mga Time. apostol. Yan mo ko tanungin. Time. Oo. So, yan na po nagtatapos ang rebuttal po. Ang question and answer, ano, sa rebuttal ng ating motive side. So, dadako na po tayo mga kapatid sa conclusion po, 5 minutes. So, unahin po natin ang Negative. negative. So, Bro Paulo, 5 minuto pong conclusion. Go ahead. Ayan, so ayan na. Nakita natin sa pagtanong niya, parang siya patuloy itong kinakabahan kasi nga, ano eh, ang dami niya. Yung specific, babasahin ko pa yung ito, specific na mukha ni Kristo. Ano ba kasing showdown niya, bro? Kung pinalagan mo yung showdown na ang mga apostol ay gumamit ng imahe ni Kristo, pababasa sa New Testament, na nakapako sa krus. Babasahin ko sana sa bro, letra por letra, kaso lalabas yung talo ka na bro, pag binasa ko sa ito. Kaya magiging assignment ko to, bro. Hindi ko man ito babasahin. Kasi pang showdown ko to eh. Kaya nga bro, sa ibang debate ko, kaya kong patunayan. Kaya ito bro, kaya kong patunayan. Itatak ko sa mga kukote ng mga protestante Kaya kong patunayan na iniutos sa New Testament gawa ng imahe si Kristo at ng mga banal. Yung talatang nilatag ko sa'yo na kanina kapahirap na hirap, hindi pa, pa lang yan, mga 70% pa lang yan. Pero hindi mo talaga kayang tutulan yun, bro. Monument to the Lord thereof, Isaiah 19:19. Sa Hebrew, Masebo. Sa King James Bible, yung Masebo, ilang beses yung translate as an image. Kaya sa makatuwid, image of the Lord. Isaiah 19:19. Sa talatang 20, and they shall cry unto the Lord. Sa talatang 21, and shall worship Him to the Lord. Saan? Doon sa may monument. Pero to the Lord, kasi nga, true image, adoration to the Lord, true image. Katoliko lang ang nakatupad niyan. Eh, wala naman kayong imahe ni Kristo, bro. Alam mo ka, masunod rin ba siya salita ng Diyos? Oo, natural eh. Kami nga lang nakasunod dito eh. Doon naman tayo sa monumento ng mga banal. Actually, doon sa monumento ng mga banal, parang nasa basic, parang inilagan mo na lang
Ibig sabihin, hindi mo natutulan yun, bro. Isaiah 56, 4, 5, 7 na ang mga Enoch at ang mga gumagalang ng kanyang kapahingahan at nag-iingat ng kanyang tipan, sa talatang 5, and to them I will set up a permanent monument. Monument. Sa talatang 7, at ang aking templo ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Natupad yan sa New Testament kasi nga, I will bring them in my holy mountain. Sabi nga doon, di ba? Kaya nga doon sa New Testament, doon sa bundok ng Galilea, inutos ng Diyos ni Kristo, gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Bautismo niya sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Hirap kang gibay niyan, bro. Kasi, dahil ko napatunayan dito, napatunayan ko na biblical yung monumento ng mga banal, napatunayan ko na biblical yung monumento ni Kristo, napatunayan ko din na kami yung true church. Kami lang yung masunuri sa utos ng Diyos kasi kami lang yung nakatupad nito. Yung gusto mong i-showdown, i-showdown ko yan sa mga susunod na mga kalabang ko, bro. Para pag mag-aaral ka bro, magkakaroon na lang matunurin ka nito. Nasunod na hula ni Propeta ito eh. Time. Salamat. Oo, so then na po nagtatapos ang conclusion ng ating kapatid na si Bro Paulo, ng isang Catholic. 5 minuto Shoutout po. sa viewers. Okay, dadako po tayo kay kapatid na Bro Clyde, Bro Clyde, 5 minuto para sa iyo, conclusion. Nakaanda na po ba, bro? Okay, salamat no. Natawa lang ako Okay, go ahead, bro. nasagot ng aking katunggali. Dahil tinatanong ko na ikaw ba'y tagasunod sa utos ng Diyos? Sabi niya, yes. Ngayon, pagtanong ko doon sa Acts 19:26, ng mga gawa ng mga kamay ay Diyos-Diyosan. Ngayon, pagtanong ko doon yun bang nakapako sa cross, hindi ba inukit na gawa ng kamay, kabihasnan at katalinuhan ng tao? Sabi niya, yes. Ano ba ang doon? Inamin niya na yes. Di ngayon, kung siya tagasunod sa utos ng Diyos, na sinabi ni Pablo, ay gawa ng tao yun gawa ng kamay yun Kaya, hindi niya matibag-tibag tapos tinatanong ko sa yung nakapako sa cross, kung ang sabi ko, ang tanong ko, kung hindi Diyos-Diyosan, ano yon? Pumunta siya doon sa Isaiah 19:19. Ang tinatanong ko, yung nakapako sa cross, hindi yung monumento doon sa lumang tipan. Ang sabi niya ay doon sa Isaiah na 19:19, babasahin natin yung monumento. Ay, nung nakapako sa cross, ang tinatanong ko di ano yun? Wala siyang masagot. Tapos ngayon, puro na lang siya yes, puro yes. Wala na siyang makwan. Tapos, sinasabi pa niya na sila daw ang nakakatupad. Pumunta naman siya doon sa Mateo 19:28 na inutusan ng Diyos. At saka ang sinasabi rin niya doon sa fix na imahe ng Diyos, ang mukha ng Diyos, at siya naman ang sabi doon na specific. Binabalik ko lang ang kanyang sinasabi, na bigyan mo ako ng specific na mukha ng ni Kristo. Ngayon, wala siyang may pakita, ang pinapakita lang niya yung imahe. Ano ba yon? Kinakain mo lang yung sinasabi mo na specific. Tapos ngayon, ako pang pinagbintangan na, ay ganito, magbigay ka ng specific. Ako, binabalik ko lang sa iyo yun Yung specific na sinasabi mo.
Hindi, bigyan mo ko ng specific, sabi mo. Hindi, wala kang maibigay, yung imahe maibigay mo. Hindi, ano ba yon? Tapos ngayon, sa last lang, nang tinatanong kita, na ano ba yon? Bato ba yon o kahoy? Sabi mo, yes. Ngayon, ang Diyos ba ay kahoy ba o bato? Hindi. Dahil sinasabi dito sa Biblia, napakalinaw yan sa 17. Huwag nating isipin. Pag tayo po'y tagasunod ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto. Kung ikaw ay tagasunod ng Diyos, yun nga, huwag nating isipin ang pagka-Diyos ng Diyos ni Kristo katulad sang pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Yan po. Napakalinaw yan. Pag sabing hindi, ay wag mong gagawin. Pag sabing wag, ay wag mong gagawin. Sapagkat ay labag ng Diyos yan. Kaya hindi niya masagot-sagot na si Kristo ay nag-utos na mag-ukit ng larawan sa Kanya. Napakalinaw yan eh. Kaya wala silang masasabi sapagkat kontradiksyon sa sinabi sa pinapahayag ni Pablo na gagawa ng larawan. Ano bang sabi doon sa 19? Ay babasahin para malinaw ito eh. Ang sabi dito, hindi niya matibag-tibag to eh. At inyong nakikita, narinig na hindi lamang sa Episo. Sa Episo, ito kundi halos sa buong Asya. Halos sa buong Asya. Ay nakaakit ang Pablong ito na naghiwalay ng maraming mga taon na sinasabing, hindi raw mga Diyos ang mga ginagawa ng mga kamay. Si Pablo mismo nagsasabi na hindi Time. Diyos ang mga gawa ng mga Time. kamay. Okay, salamat. Napakalino. Okay. Time. Okay, so dyan na po nagtatapos ang 5 minutong conclusion ni kapatid na Clyde ng UPC. So dadako naman po tayo, 1 minuto lang pong pasasalamat, bro Clyde, 1 minuto, pasasalamat lang bro ha, wala na pong rebat, pasasalamat lang po. Go ahead bro, 1 minuto. Salamat sa mga viewers kahit hindi ko nababasa ang mga viewers na kanilang kanilang kino-comment. At sa mga ni Sir Noel, ni Remy, ni Manggubat, ni Bro Idong, especially, kay John Drell na laglag ang signal, Darating ko lang. at saka si Brother Rene. Nandito po ang aking kapatiran sa pananampalataya sa Diyos. Salamat po sa maraming salamat. Yan lang po sa mas lalo na kay Master Idong na amin pong tagapamagitan sa aming pagdidibate or pagpapatunay sa aming stand sa pananampalataya. At saka maraming salamat rin kay John Paulo. 2 beses na po namin itong nakuan, pero nung isa hindi po naka-live. Ito lang ang naka-live pero laglag pa naman ang signal. Sige, maraming salamat. Hanggang dyan na lang. Okay. So dadako tayo kay John Paulo. Okay. Oo. So dadako tayo kay Bro Paulo, Bro Paulo, 1 minuto bro, pasasalamat lang bro ha, wala pa tayong rebuttal, Siyempre. Okay, sige. Bro. Salamat sarap makipag-debate kay Bro Clyde. Sana maulit to sa iba pang mga topic. Medyo nabitin lang ako kaya sa lahat ng mga protestante dito, kahit sino dito bro, kahit sa mga nanonood, sa mga makakapanood pa nito. Kasi paboritong topic to ng mga protestante, lalo yung mga beginner. Mga beginner, ito talaga yung tignan nyo rin yung side ng Catholic Church, no? Na kaya nga kahit sino dito bro, nabitin niya ako kasi hindi natapos yung showdown Kung sino dito yung gustong makalaban ako, no?
sa Rebulto, kahit sino bro, kahit sino, sabihan nyo lang ako anytime.